Hi guys! Welcome back to my channel. Again, my name is Sandra and today we're going to talk about how we do our hair and makeup. Not just me, di lang ako ang nandito sa vlog na to. I will be with my best friends here in Playa Deal. First, we have Louie! Hi! Anna Esme Louie! Yan. And then next, we have the birthday girl, Joyce! Yan. So, now you're going to see our bare faces in 5, 4, 3, 2, 1. Enjoy! Okay na. So, hi guys! Yung pinakaunang kong ginagawa sa lagyan ng consequence. Kasi ako din dati kapag magtsaka na pag may makeup. Ako yung una ko nilalagay, sunblock. Kasi lang nilalagay ko na sa kanya. Naglagay na siya ng sunblock kanina. Ako yung inuuna ko yung sarili ko. Kasi ako eh. Charot! Lagi na tayo ng serum. Ay, pareho tayo. Ay, o di pareho. Ako, Garnier. Yours? So, ito po yung mga bare face namin. Every morning or before flight. Mukha po kami mga binugbog sa gabi. Let's go, guys! Go, go, go! Go, go, go! Oo nga pala guys, kung hindi nyo alam birthday ni Joyce today. Yes! Ngayon ay... Ako, So, yung tracing kasi to, no? Siyempre, nag-contact lens muna ako. For Magsa-sunblock eraser. na ako. Nabili natin sa Sarawat. Ano yung sarawat? Sarawat is a supermarket. Hypermarket. Basta parang... Oo, pero puro... Karamihan Para puro siyang... Pinoy products. Oo, Pinoy products. Tapos, para siyang pure gold. Oo nga. Oo, nawawala yung ipit ko. Ano? Kung itatanong niyo ba't kami nagsa-sunblock kasi... Kasi 50 degrees. Yung araw dito sa Jeddah, ay Jeddah sa Riyadh, Oo, di ba? wala ka sa Pero mas Jeddah. grabe sa mas grabe sa Jeddah. Di ba, Joyce? Okay, so i-explain niya ngayon guys, ano yung UV? Next topic. Ano yung UV? Ngayon nagpa-foundation na. Hindi sinagot guys. Maybelline Superstay. Yummy yung mom. Guys, so sila, pag nasanong sabak nagpa-foundation sila, ako ito. Ako Ano nag-highlighter yung concealer muna. na? Dati ganyan din ako. Nag-highlighter muna ako. Tapos mag-concealer din ako, guys. Ayan. Siyempre, kailangan natin itago ang mga chismis. Kahit ang mega chismos ay kasama natin. Yun! Kaya nga lang sa Cheers! Here. You're wrong. Never do that again. Happy birthday, Boy. So, Kailan yung ano? Hindi po kami professional mag-makeup. Ako, bahala. As in, Ako, paano lang. kailan kayo natuto mag-makeup? Hindi ko alam kung marunong ako mag-makeup eh. Uy, hindi. Ang galing mo kang eyeshadow. Oo. Natam. So, yan. Okay, so hair ng eyeshadow, guys. She Glam. Guys, na Shein to binili. Alam mo, sobrang nice na ito. For only, hindi ko maalala kung magkano, pero Oh! Ang ganda! So, after pa lang mag-apply ng foundation, ako naglalagay na ako na. Oh, bebe. Siyempre, vlog to. Ako inaayos ko na talaga yung kilay ko kasi sobrang tagal ko mag-ayos ng kilay.
Kasi Ayun ang pagkakaiba namin ni Joyce. Hindi Ako ko ano, pantay ang 2 kilay. seconds, tapos Yeah, tingnan nyo kasi yung kilay ko. Yung isa makapal, yung isa hindi makapal. Tignan nyo rin yung friendship namin. Isang makapal. Nako guys, kung alam nyo lang, may isang beses nangyari sa pumasok. Saan din? Wala akong makeup. Kasi, puyat ako noon, no? Tapos, ilang araw akong lumilipad na puro 4 sectors. Parang 4 days na, tapos pang 5th day ko na yun. Tapos, iba-iba yung shifting. Explain mo muna yung sectors. Afternoon, sectors is point A to point B. So, kunyari, Jeddah to Riyadh, 1 sector yun. So, sa isang araw, nag-apat na flights kami. Jeddah, Riyadh, Riyadh, Jeddah, Jeddah, Damam, Jeddah. Basta parang gano'n. Tapos, ayun nga, iba-iba yung oras ng pasok ko. May morning akong pasok, like 5 a.m. So, by the next day, magiging pasok ko is 3 p.m. Alam niyo yun, yung hindi consistent. So, syempre yung body clock mo, ang hirap, di ba? Tapos, eto na, parang hindi ako... Syempre kasi, di ba, minsan kapag nasa work ka, parang aantok-antokin ka or what, or pag pauwi ka, tulog ka. So, pagdating mo sa bahay, hindi ka nakakatulog. Correct. Tapos, nung... yung pasok ko nung the next day is parang 8 o'clock yung signing Minimum ko. rest. Minimum rest ako nun. 9 hours. Exact 9 hours lang. Oo, 9 hours lang pahinga ako. So, syempre, after mo ng flight, babiyahe ka pa, ganyan. So, onti lang talaga yung rest ko. Ala, bakla. Pick up, hindi, nagkukwento ako. Ay, Yung pick up time ko is, 7:20. Tapos, sa sobrang pagod ko guys, isipin nyo, hindi ako nakapag-charge ng phone. Hindi ko na-charge yung power bank ko. Pero nakapag-alarm ako. Tapos, ang nangyari nun, nagising ako dahil sa doorbell. May nagdo-doorbell na sa... May nagdo-doorbell na sa bahay nagdo-doorbell. namin. Shoutout sa tumawag. Sa nanggigising sa amin Sa palagi. nagising. Oo. Shoutout sa bula. Kasi kapag open ko ng pinto, nandun na yung service. Eh, malabo kasi yung mata ko, guys. I have limitations. 100. So, pagbukas ko, tapos syempre bagong gising, kagano'n ako. Lumapit pa ako sa service. Tapos ang pagtingin ko, doon na yung dalawa kong palipad. Tapos sabi ko, anong oras na? 7:25 daw. Sabi ko, anong oras yung sign-in natin? Sabi, 8:05. Tapos sabi ko, anong oras ba yung pick-up? Sabi ko, 7:20. So, 5 minutes na sila naghihintay sa. Sila ko yung sa akong friend. Sabi ko, may samahan mo ako sa loob. Kasi nga, Shoutout sa Patrick. shoutout kay Patrick. Salamat sa pag-asikaso sa akin. Tapos yun, pumasok siya sa room ko. Tapos sabi ko, Beb, lahat ng nakikita mong sa tingin mong kailangan ko sa flight, pakilagay na lang sa bag. So habang inayos ko yung sarili ko. Kasi winasak niya. Oo, yun. Tapos, ayun, ending, nakasakay naman ako. Basta yun. Oo, hindi ako naligo. Hindi siya naligo. Hindi ako nakaligo talaga. Oo. Tapos, hindi siya nakapag-makeup. Hindi ako nakapag-makeup. As in, first time ever na lumipad ako ng ganun. Tapos, 4 sectors pa ako. Isipin. Shoot. Tapos, yung akin ganyan din, na oversleeping din. Tapos, si Patrice din yung tumatawag sa akin. Oh. Sabi, Babe, saan ka na? Tapos ako, nainis pa ako kasi inistorbo yung tulog ko. Ako din, ganun. Pero ako, di rin ako naligo. Tapos, pero dinala ko yung mga makeup ko, tapos sa bus na ako nag-makeup. So far, ako ay nag-concealer and nagkilay. Dito ka Uy, na. guys, meron pala akong binili sa ewan ko kung alam mo to, Dax. She Glam. Ayun. Ganda. Nag-focus din ba ito? Ewan ko. Anyway, eyeshadow siya. So, ginagamit ko siya on the go. Tanong niyo si Joyce kapag sobrang tamad-tamad ako. Ganyan siya. Parang siyang crayon. Tapos, diba, paano ba? Hirap. Hindi ako vlogger eh. Diba yan, parang igaganyan nyo lang siya sa eyes nyo. Tapos, igaganyan nyo lang. Blend. Yeah, to blend. Ay, pak. Nice siya. Alam niyo, sobrang daming colors. Yan. Maganda siya. Promise. So, ako, pag nag-eyeshadow ako, nilalagyan ko ng concealer yun dito. Hindi ko na alam kung bakit. Base yan. Di ba ganun yung Tignan technique? mo, oh. So, So, ako, hindi talaga pantay yung nilalagay ko siya kasi feeling ko mabilis mawala. Wala Para talaga- dumikit wala talaga yung ako alam ano. sa makeup.
Oo. Para dumikit yung eyeshadow. Actually, hindi ko nga alam kung tama yung paglalagay ko. So, don't judge the book by its concealer. Ganyan din ako pag madaming time. Kasi, kaya ko siya ginaganto, kasi yung nilalagay ko nga is yung parang nude, yung white. So, pag walang concealer, parang hindi siya kumakapit. Ay, hindi naman kasi lahat kumakapit. Hugot queen talaga siya. Ako po pala si Joyce Marie, hugot queen yung Shamar! I'm ready to Oy, ang dami nagre-request yung parang vlog daw about sa mga base-based, yung itsura ng villa, ganyan. Kaya lang, hindi kasi pwede. Oo. I'm sorry. Follow nyo na lang yung mga account namin kasi doon pinupost naman namin stories, gano'n. Okay guys, so nagkalipad kami ni Joyce Marie, tapos first time namin magkalipad together. Ewan ko, may times talaga na bangag kayo sa flight. So, kasi ganito yun. Sa amin kasi, pag nagsiserve kami ng coffee, nagsiserve kami Yung coffee. ng sugar, nagbibigay kami ng sugar, teaspoon, tapos yung biscuit namin, ganyan. Fee cappuccino? Oo. Tapos, ako yung parang dun sa dry store, yung mga, basta yung mga gamit na yun. Si Joyce yung maglalagay ng Tapos, Malalaman. meron kasi sa amin, nilalagay namin yung mga teaspoon sa cup para madali namin makuha. Tapos, ma-assemble namin yung kailangan namin. Okay. Alam niyo kung ano yung ending? Guys, nangyari, binigay ni Joyce yung kape sa pasahero. Binigay niya yung kape sa pasahero. Alam mo yung binigay ko sa pasahero? Yung cup ng teaspoon. Hindi ko nabigay yung binibigay natin na sugar. Hindi. Bako lang pag gano'n, natawa siya sa kinuha naman niya. As in, baso lang? Baso na may teaspoon. Binigyan natin yung teaspoon, yung pura teaspoon. Kasi dahil sa pressure, isa pa yung pumuputok yung yung Amerikano. Oo. Ay, ewan ko kung alam nila. Kape po ha, kape yung pumuputok na Amerikano. So, this is a local product, Colorette. And, ginagawa kami ng tawag ay baking. Baking? Masarap ba yan? Baking. Contour. Ay, hindi ako marunong mag-contour. Never ako nag-contour. I never do that! I'll learn again. Mga influence ni Heart. Guys, Masaya sa sobrang flyer saya deal. sa flyer deal. Ano nga pala yung motto natin? Fun-loving, Fun-loving, energetic! Ay, dapat turuan nyo sila ng Arabic word. Basic. Yamin is right. Yasar, left. Even though you're not always right. Bakit siya importante? Kasi pag kunyari, binigay ng passenger yung boarding pass, tatanungin nila saan part Diba, ng chine-check yung aircraft. boarding pass? Tapos, tatanungin nila saan part ng aircraft yung seat nila. So, sabihin mo, Yamin or Yasar. Hamam. Hamam is Hamam or yung love. Dorot Mia. Oo, love. It's the lavatory. Tapos, ang tawag nila kadalasan sa napkin or tissue is clinic. Yung brand. Kasi yun yung brand. Wala, kawari, saan yung upuan nila? Shubak, window, wasat, middle seat, mamar, aisle seat, gano'n. Tapos, kunyari, kasi ito yung take off and landing, kailangan lahat ng windows naka-open for safety and cleanliness. Safety reason. So, kapag may passenger na nakasarado yung window, sasabihan namin sila ng If the shubak, meaning kafil tawla. Ifta open. Tas shubak window. If the shubak, kafil tawla. Yung seatbelt. Hazam. Hazam. So, after ng liquid, tawag mo ng contour. So, ano lang ginagawa mo? Nakapag-eyeliner mo si Baklo. Ako hindi ako eyeliner. So, cheeks and yung highlighter pinagsasabay. Again, from Colorette. So, wala mascara na po.
Kasi sa Flyadeal, mayroon lang tayong basic Makeup essential. makeup essentials. So, kilay, eyeshadow, mascara, lipstick, and blush on. Si Dax nag-liquid siyang pang contour. Ako nag powder lang. Hindi ko nga alam kung nakukontour ko. So, eyeliner by Maybelline. Tapos na ako sa lahat. Mascara na lang. So, ako, ginagawa ko is, ewan ko if it's weird or not, or nagka-ano na. Ano tawag dito? Curlash? Color. Basta yung pang ganon. Pang ganon ng pilik mata. Paano yan? Pansin nyo ba, mahaba yung hair nila, ako short hair. So after namin mag-makeup, sila mag-aayos sila ng hair. Ako hindi na. Nag-ano na siya, nag-gancho na siya kanina. Ay, nag-blower. Nag-blower na ako kanina. Nag-blower reason. Yeah. So technically, tapos na ako. Clesora by... Ay, di bali. Prismatic na highlighter. Ano ba yung makeup mo? Kasi mamaya pa dadating, so Mamaya pa walang malulusaw yung lipstick. Kung napapasin niyo yung earrings ko, tatanggalin ko to. Tinatanggal ko to during the flight, ha? Ngayon ko lang nilagay ito during the flight. Bawal ko. Bawal kasi. Isa namin piercing. Ay, wow. Ayan, First, guys. kasi hindi siya kita, tapos wag mong lalagyan ng hikaw pag during the flight, okay lang. So, ang pinakahuli kong ginagawa is using this Skin Hydrating Ultrafine Mist. It's like setting spray. So I think it's from BLK. For me, ako ang last ko yung Rimmel London na ano ba ito? Insta Fix and Go. Setting spray. Yeah, it's the same. Ano yung sa'yo? Grabe naman, parang ka nag-hairspray, bakla. Oo. Ang dami talaga. Next, our hair. Ayan, makikita niyo iba't ibang klase ng hair na allowed sa Flyadeal. So, as long as hindi nag-reach sa shoulders, Yeah, it doesn't reach my shoulder, guys. kung bet niyo yung short hair, I suggest magpagupit na kayo sa Pinas. Ay, wow. Kasi the gupit here, it's very Magkano ba expensive. dun sa gupit mo? In reals? 50 reals. 50 reals. So, compute nyo na lang magkano siya sa peso. So, ang aking inspiration sa aking hair is yung isa sa mga senior dito na Indonesian, si Ira. Ira is talaga, very, very, very pack talaga yung kanyang hairstyle. Pag nakita niyo siya dito, siya lang yung nag-iisang ganun. Yep. Sinusubukan kong gayahin, pero kasi hindi makapal yung buhok ko, tsaka Mukha lang makapal sa kanya. makapal na yung mukha ko, pero yung buhok hindi. Gaga ka talaga. Tapos, ano nga to? Hindi kaya mo Mahaba yung hair niya. So, Oo, mahaba sobrang haba hanggang na. bewang. Ako hindi. We're done! Ayan. So, for your hair, Yeah, it's just like this. It's a short hair, guys. for long hair, pareho kami long hair, pero yung sa akin ay French twist.
French twist. Hindi ko naman. Hindi ko ba? Yan. Basta yan, French twist. Yeah. Then, sa kanya yung bun. Yung typical na bun. Ayan. So, for buns, required kayong mag-hairnet. My hairnet. Tsaka pag magbarong naman kayo mag-braid, okay lang. Pwede na, oo, yung iba naka-braid, Yung tapos dito. naka ibaba. Nagbe-braid naman ako pag may time ako. Ngayon kasi nagmamadali. As long as malinis yung, hindi natatakman yung mukha. Yun. Ganon. Pak. Thank you so much for watching our vlog for today. I hope you learned a lot from our video, from how we do our makeup and our hair. And please follow Louis' TikTok. Yeah, it's here. TikTok at Louis Bird. Correct. Please follow my TikTok account and my Instagram. And And follow my Instagram account. alright, thank you so much guys. Please like, share, and subscribe to my channel. Share this video to your friends. And fly with you soon! Bye! Masala! And it went like this, say, oops, I got 99 problems. Hold up, if you wanna go and take a ride. Guys, follow niyo ako sa TikTok and Louis Bird. Too young, singing off the top of both our lungs. And it went like this.